kung ikaw ay, alam yon, responsible kang tao, hindi ka dapat kukuha ng mga katulad ni Jorvin Labrador. Kasalanan mo rin to, MG. Konsentidor din kayo eh. Ikaw, MG, konsentidor ka din. Alam yon, kinukonsinti mo yung ginagawa ni Jorvin Labrador at isa ka pa, Billy Jack. Kamusta mga idol? Here we go again, Mark Country TV. Please like and subscribe. Coach Alexis Tolentino, sinisitong si Idol Makagago sa mga pinaggagawa ni Jormel Labrador. Pinaglalalait nga nitong si Jormel Labrador ang mga kabisayaan kung kaya't marami ang napiktuhang mga Bisaya. At pati ang Visaya community ay nag-message rin kay Idol Makagago kung saan sinabi nilang hindi natutuwa ang mga kabisayaan sapagkat below the belt na ang ginagawa nitong si Jormel Labrador. Maski hindi Bisaya mga idol o kahit Tagalog pa man ay maiinis talaga sa pinaggagawa ni Jormel Labrador. Samantala mga idol ay sinisingan nitong si Coach Alexis Tolentino itong si Idol Makagago dahil lang kung bakit patuloy pa rin itong si Jormel Labrador sa paggawa ng mga content dahil kinukonsinti ito umano ni Idol Makagago. Sa puntong ito mga idol ay nakatanggap na nga si Idol Makagago ng hinain mula sa Visayas community kung saan ay pinag-iisipan na nga ni Idol Makagago kung iti-terminate ba o sususpindihin ba itong si Jormel Labrador. Sa sariling opinyon ko mga idol ay ginagamit lang itong si Jormel Labrador ang The Battle of YouTuber para siya ay sumikat dahil sa laban nito mga idol kay Jormel Labrador at kay Jason Casimero ay ang pinakauna kong napansin. Hindi po natalo si Jormel Labrador, bagkus siya po ay panalo sapagkat may natanggap siya mula sa The Battle of YouTuber. Tama mga idol, sobrang utak nga nitong si Jormel Labrador sapagkat iniwasan niyang mabugbog at mabawian ni Jason Casimero dahil alam niya sa sarili niya na hindi siya mananalo kay Jason Casimero sapagkat wala naman talaga siyang maibubuga dito. Puro nga kayabangan lang ang pinaggagawa ni Jormel Labrador. Kaya kung matalo man siya ay parehong may makukuha pa rin ito sa The Battle of YouTuber. Kaya naman sa utak ni Jormel Labrador mga idol ay mas minabuti niya nang patigilin na lang ang laban at magpatalo dahil alam niya na rin sa sarili niya na hindi siya mananalo kay Jason Casimero. Kaya mas ninais niya na lang na hindi na magpatama at sumuko na lang at magkunwaring napapagod na ito o nahihirapang huminga. Tama mga idol, kahit anong pangpilit na gawin ni Jormel Labrador kay Jason Casimero ay wala naman talaga itong maibubuga kahit pa makipagsabayan siya, talagang hindi ito mananalo. At ang kalalabasan lang nito mga idol kung magpatuloy pa si Jormel Labrador sa laban nilang dalawa ay mabubugbog sarado. Bakit nga ba patatagalin pa ni Jormel Labrador ang laban kung sa una pa lang mga idol ay pwede naman siyang sumuko? Ganon din naman pala ang bayad sa kanya. Kaya naman kung ako ang tatanungin mga idol, wala pong may naiambag itong si Jormel Labrador kundi ang pangiinis lang sa mga kabisayaan. Dahil sa laban mga idol ay hindi matutuwa ang mga manunood at malulugi sila sa binayad nilang 99 pesos. Kaya kung ako kay Idol Makagago, bakit mo bibigyan ng pagkakataon ang hindi nagbibigay ng magandang imahe sa The Battle of YouTuber? Gayoy hindi naman siya talaga ang kinaabangan ng The Battle of YouTuber dahil wala naman talaga ito may bubuga kahit sino pa ang itapat sa kanya. Dahil puro lang salita ito at puro kayabangan. Samantala mga idol ay galit na galit ngayon si Coach Alexis Tolentino sapagkat kinukonsinti daw ito ng The Battle of YouTuber at pati na rin si Boss MG. Ano ang masasabi nyo? Panoorin natin ang video na ito. Ito ay Visayas community na. Hindi lang to isang tao, hindi lang isang tao ang nagrereklamo sa'yo, Jormel Labrador, Haring Bangis. Malaking kapalpakan to, Jormel Labrador, anong pinaggagawa mo? Malaking problema yan. So, nagbabalak na rin si MG na tanggalin ka. Kasi nga naman, hindi naman tama talaga ang ginagawa mo. Alam mo yun? Hindi porket Team Luzon ka, ay gaganunin mo na ang Team Visayas. So, Team Visayas lang malakas. Alam mo yun? Kaya nakakahiya maging Team Luzon. Ako ay Team Visayas na ngayon dahil sa mga pinagagawa mo. Tsaka nakakaawa. Alam mo yun, nagtitimpi na lang sila sa mga pinagagawa mo. Pero katulad nga na sinabi sa message, mayroon yan hangganan. Kapag napuno na ang salop, aapaw yan. Di ba? At para naman sa akin, hindi rin naman kasi tama yung ginagawa ni MG. Ikaw naman, MG, kung ikaw ay, alam yon, responsible kang tao, hindi ka dapat kukuha ng mga katulad ni Jormel Labrador. Kasalanan mo rin to, MG. Totoo. Kasalanan mo to, MG, kasi kumuha ka ng tao na ganyan ang ugali. Dapat ang kinuha mong tao ay yung makatao, hindi yung puro paninira, panglalait ang ginagawa. So kung meron dapat sisihin ay kayong dalawa ni Jormel Labrador. Si Jormel Labrador sa kanyang pinagagawa
At ikaw, MG, dahil ikaw ang nagpasok kay Jormil Labrador. At isa pa, wala rin ginagawa ang Battle of the YouTubers dun sa mga pinagkagawa ni Jormil Labrador. Or let's just say busy ka. Ikaw, MG, ay busy. Alam naman natin na ikaw ay maraming pinagkagawa. Ikaw yung nag-organize ng event. Bakit hindi yung Battle of the YouTubers, yung mga staff na yun, ang magsabi kay Jormil Labrador or maglabas man lang ng apology? Alam mo yun, yung maglabas kayo ng apology, sabihin nyo na ito po ay for entertainment purposes lang, huwag nyo pong seryosohin ang pinagsasabi ni Jormil Labrador. Hindi eh. Konsentidor din kayo eh. Ikaw, MG, konsentidor ka din. Alam mo yun, kinukonsenti mo yung ginagawa ni Jormil Labrador at isa ka pa, Billy Jack. Akala mo Billy Jack ay si Jormil Labrador lang ang nanlalait? Hindi, ikaw din. So yan, MG, kinukonsenti mo si Jormil Labrador, si Billy Jack, kaya ngayon ang dami ng mga nagagalit ng mga Visayas. Ng mga Visaya sa Visayas area. Pati na yung Visayas community na bad trip na. So dapat gawan mo yan ng aksyon. Ngayon din, dapat gawan mo ng aksyon. Huwag ka na maghintay ng isang linggo. So for sure, naghihintay ang mga tao, especially mga kaibigan ng mga Bisaya, sa iyong magiging desisyon. At dapat hindi na hinahayaan niyang mga ganyang klase ng tao. So pakita mo sa amin, MG, na ikaw ay may respeto sa mga Bisaya. Ikaw ay responsible na tao at ang Battle of the YouTubers ay hindi kinukundina ang mga ganyang klase ng hakbang patungkol dun sa ibang tao. Hindi dapat tayo nagmamaliit. Team Visayas lang malakas. Okay? So wag natin gawin yan na mangmaliit ng ibang tao, especially sa nangyari ngayon na natrahedya sa kanilang lugar. Dapat nga ay tutulungan natin sila. Binibuild up natin sila, hindi nila lait. Okay? So tignan natin mga kabakal kung ano ba ang magiging desisyon ni MG. Kung si Jormil Labrador nga ba, Haring Bangis, ay kanyang isususpend or ita-terminate. Okay? Ibig sabihin mga kabakal ng suspend or suspension ay kasali pa rin siya sa Battle of the YouTubers pero hindi siya makakasali sa mga darating na laro. Kunyari, magkakaroon ng Battle of the YouTubers Season 3. Maaring wala siya doon kasi suspended siya. Pero kung terminate na siya, literal, na hindi na siya makakapasok sa Battle of the YouTubers, terminated na. So yan ang magiging desisyon at yan ang hinihintay ng ating mga kaibigang mga Bisaya na gawan mo ng aksyon, MG, at sa Battle of the YouTubers para naman talagang... Sana panood nyo mga idol, ano ang masabi nyo? Dapat lang ba natanggalin itong si Jormil Labrador sa The Battle of YouTuber? Mag-comment lang. At hanggang dito na lang tayo mga idol, at kung nagustuhan mo ang video na ito ay nanyayahan kitang isubscribe ang ating channel. Ako ay nag-upload ng 1 hanggang 2 video araw-araw. At ang susunod na video na i-upload natin ay ang inaantay nyo. Maraming salamat. Goodbye.